Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Jemma's Cake, Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September 2023. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito, pwede rin kayong mag dito. So, ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung uh, Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And, sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business, kung meron kayong, kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-apply black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gusto mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga. Kaya kung mahina yung loob niyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Paglaban sa mga evil, uh, uh, evil spirit, mga ganyan. ah uh, ano pa sa mga Uh, psychic attack at meron naman tayo ditong rose quartz for love para po tumaas yung inyong self confidence hindi lang love na maka-attract kayo ng love pero kasama din yon ayan po mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin niyo ayan kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito basta alagaan niyo talaga at meron tayo ditong uh, amethyst stone ayan yun, Amethyst stone. Yan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong uh, sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition niyo if meron kayong mga nararamdaman. I mean, may healing ano kasi to, healing stone. So kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page. Tarot Intentions by Alian Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Aquarius, tignan po natin kung ano ang sitwasyon ng iyong kaperahan ngayong September 2023. Current Financial Situation Post Spirit Guide ni Aquarius. Pwede nyo pong panoorin yung inyong Venus or Jupiter sign kung hindi po kayo nakaresonate dito sa reading mo. Kasi yung karamihan po sa inyo, it's either rising or sun sign po ang pinapanood. We have soul tie. I always feel connected to you. Ayan po. Pwedeng meron dito, tinatarget kayo, Aquarius, na isang trabaho. Hindi nyo alam kung ba't gustong-gusto -gusto nyo yun. Yung iba din sa inyo, hindi nyo po alam bakit ba dito kayo napunta. Sa trabahong ito Kasi po yan po ay Kadugtong na talaga ninyo Ibig sabihin Pwedeng nung past life ninyo Frustrated kayo Diyan sa Trabaho na yan Diyan sa career na yan Sa direction na yan Kaya tignan ninyo Bakit kayo dinala dyan Kasi po Pwedeng Ito yung Isa sa mga lessons Ng life ninyo I mean Yung parang uh, Need ninyo talagang gawin This past life, baka nung, ay this lifetime pala. Kasi nung past life, pwede po na nangako talaga kayo sa sarili ninyo. Na next na mabubuhay ako, ganito, ganyan, maaabot ko na tong pangarap ko na to. Yan, na yung iba sa inyo, nurse kayo before, nung past life ninyo. Pero hindi kayo, ano, hindi kayo nakapasa. Parang ganyan. So, this lifetime, ah, okay, so yung iba ito, may napipick up ako. Yung iba sa inyo, for example na lang, kunwari lang nurse, no? Pero parang bigla kayo nag-asawa. So parang hindi ninyo na fulfill yung pagiging nurse ninyo. Kahit ano man po yung ano ninyo ngayon ha, yung inyong uh, trabaho. So yan, kaya yung iba sa inyo bakit ba gustong gusto niyo yung trabaho na yan? Bakit gustong-gusto niyo yung career na yan? Hindi niyo din maintindihan yung sarili niyo minsan. Ayan, meron naman dito, alam niyo talaga parang bata pa lang kayo. Yan na yung gusto niyo kasi po yun nga po, hindi niyo hindi niyo hindi siya na fulfill nung past life. Kaya, yan yung nangyayari ngayon. So, tignan pa po natin. Spirit guide, tignan po natin ano ba. Okay, ang current financial situation po. Yung iba sa inyo, okay yung current financial status niyo Yung iba naman, hindi. Tignan natin. We have six of cups. Tignan mo, may, may past life energy talaga dito. Tignan natin. We have Knight of Swords. Yan di no, diba? Tignan nyo, oh, gustong gusto nyo. Talagang nandun yung drive, nandun yung urge na kailangan magawa ko to. Okay. Napakagandang energy. Kung maiintindihan nyo lang talaga yung nararamdaman ninyo regarding dito sa inyong connection with your past life, yung connection po ninyo sa ginagawa ninyo ngayon. Ayan o, ten of pentacles. Marami sa inyo, maganda naman po talaga yung inyong kaperahan. Ngayong September 2023. Kasi ito o, may tapang kayo dito. And nandoon din yung mahal nyo talaga yung ginagawa ninyo. At parang kilala nyo na ba? Parang alam nyo na to, parang nagawa nyo na to before. Parang alam nyo na yung gagawin ninyo. May background na talaga kayo. Aquarius. Tignan po natin, um itong mga balakid, mga hadlang po pagdating sa pag-unlad mo. Ito po ay pwedeng nanggagaling talaga sa'yo. Some of you are aware, some of you are not. So, titignan po natin yan. Spirit guide, okay, ano po ba? Itong energy na ito. Ano po ang hadlang, blockages, weakness ni Aquarius? Bakit ba hindi nag-grow yung kanyang finances or umuunlad yung life? High, po, higher power. Okay, so some of you are not connected with your higher self, with your, oh yes, with your higher self. Kaya nahihirapan kayo. Parang lagi kayong nagdududa sa mga gusto ninyong gawin sa buhay. Parang iniisip nyo, magtatagumpay kaya ako doon, ganyan. ba diba, sa ibang bagay, bukod dito sa career mo, sa ibang bagay, parang lagi kang nagdududa. Merong ganyan. So, balance your chakras magtiwala po kayo sa inyong sarili. We have peace. Ayon. yung iba kasi sa inyo, parang kontento na kayo, nandyan kayo sa comfort zone ninyo. Ayaw nyo nang umalis. Yung iba, hindi ko naman kayo masise. Kasi ba diba, risky naman talaga kapag magta-try kayo ng ibang mga gawain. Lalo na kung hindi nyo talaga yun forte. Pero meron naman kasi ba diba, na sinasabi na kaya naman pag-aralan lahat. So ayan, yung iba kasi sa inyo, ayaw nyo talaga nang nai-stress. Ayaw nyo na Siyempre, sino ba naman tao 'yung gustong ma-stress, wala naman 'di ba? Pero 'yun 'yung nakikita ko kasi sa inyo dito. Gusto niyo parang smooth lang 'yung lahat. Okay? Smooth lang, 'yun lang 'yung ginagawa ninyo. nasa mm -mm. comfort zone sa so, labas kay sa comfort zone ninyo if gusto niyo na may mabago pa sa life po niyo, na mas mag-upgrade pa kayo. Para kasing dito sa nang, nangyayari sa inyo ngayon, yes may challenge pero may iba pang challenge na pwedeng ayaw nyo nang puntahan. We have by the book. Ayan, ang mga Aquarius kasi is fixed signs. So, parang kung ano lang yung sinabi, ano lang yung nandyan, yan lang yung gagawin po ninyo. Ayaw nyo na talagang mag-try. Gusto nyo talaga, ayan, may katahimikan, maayos lahat. <laughs> so, ayan nga po. Hindi ko din naman masabi na ito ay, siguro more on weakness mo na lang to. Okay, and yun. Yun yung nangyayari. Weakness mo to. Gusto mo maayos kasi lahat. Yan. Pero kayang-kaya nyo pa po talagang i-upgrade yung life ninyo, Aquarius. Kung gugustuhin nyo po. Ayan, siguro if ready na kayong umalis dito sa mga sinusunod ninyo, sa peace of mind na ito. And you can try. And pwede mo yung itry ngayong September. September. Tignan naman po natin kung sino ba yung mga tao na nagbablock ng iyong energy. Q yung naririnig ko dito. Ayan. Tignan po natin, sino-sino ba yung mga taong ito? Letter I. 26. Could be 26 years old. Anong number yung 26 na yun? I mean, ano yung ibig sabihin nun sa inyo? Ayan. Or dun sa tao na naninira sa inyo, na nag evil eye po sa inyo. We have... Okay, mature woman. Could be, ayan. Diba, 26 yung narinig ko. Meron tayo ditong number 6. 13. Meron, okay, some of you pwedeng biyanan nyo yan. Ayan, parang mm -mm. biyanan nyo, parang hindi kayo tanggap. So, pwede po na isa yan sa mga nagiging hadlang sa inyong relasyon, sa inyong marriage, sa inyong kaperahan. Hindi lang sa kaperahan eh, pati sa marriage. Ayan po, meron din naman dito, pwedeng mas matanda kayo sa person ninyo, sa asawa ninyo, ganyan. Kaya parang... May, ewan ko kung may doubt ba yung mga tao sa paligid niyo pagdating sa inyong relationship So, o tignan natin, pwede rin asawa mo to At ayan o, family to ng ano eh, ng asawa mo Or could be sa side ng father mo Or pwede rin naman na sa side ng mother mo Ayan, basta tignan nyo na, sino ba yung mga naninira sa inyo Ayun nga, ano ba yung nasabi kong mga letters kanina May letter L din akong nakikita sa so, tignan po natin ano ba yung ginagawa nila Okay. So, di ba? No, there's no place like home. Nakita nyo ba yung bahay? Hindi ko alam kung ako lang ba yung nakakita. Pero, yon Ibig sabihin, nasa family nyo talaga. Flexible. Pinapahirapan kaya yata ng mga ito. Happy, happy. Okay. Masaya yung mga to pag nakikita kanilang nagihirap. Change in the wind. May nagpapanggap dito na parang okay ka na, tanggap ka na nila, pero hindi talaga. Ayan, tapos kapag may mga kasiyahan, pwedeng lagi kang nagbibigay sa kanila, nag offer ng something. Alam mo, yun, parang tina, -tina advantage kanila, tina advantage nila yung kabaitan mo. 'Yun yung nakikita ko dito. Ayan, parang kapag may kailangan talaga sila sa'yo mabait sila. Ayan no, 'di ba? Change in the wind. Pag may kailangan sila. Talagang ayun, kaya talaga nilang magpanggap na gusto kanila. Kaya nilang magpanggap na okay ka lang sa kanila. So mag-iingat ka dito. Mm -mm, Affect na din yung marriage ninyo dito. Pwedeng may naninira talaga. So, tignan natin sino naman yung mga taong pwedeng makatulong sa'yo. Ayan. So, mag-iingat kayo. Okay. Kasi mga plastic yung mga kara karamihan talaga na mga nakakasalamuhan nyo dito. Aquarius. We have official person. So, pwedeng boss mo yan. Main mail. Meron tayo ditong courthouse Ayan, makakatulong sa inyo Kung meron kayong mga kaso dito Aquarius na nilalakad Ayan po Could be attorney Ayan So, parang ano ba da Kailangan na bang daanin sa legal Yung mga nangyayari sa'yo Ayan po, tignan natin Or daanin nyo po sa legal Yung uh, mga Ayan, mga Kung ano man tong need ninyo Pagdating sa inyong negosyo Aquarius We have two of swords Okay, so parang bibigyan ka ng ano ba, ng choices nitong taong makakatulong sa iyo, King of Cups. Concern talaga siya sa iyo. Kaya binibigyan ka niya ng options. For example, kung nga lawyer to, no? At hindi mo afford yung kanyang um, ano ba yun, yung fee niya? Ano ba tawag doon? Acceptance fee. So pwedeng mag-offer sa sayo ng something para makayanan mo siya. Okay, the Empress. Ayan po talagang matutulungan ka. So, so yung iba sa inyo, parang medyo matagal itong process na ito na gagawin. Ayan po. Yung process kasi mahirap. So, pwedeng pagdating to sa mga anak ninyo, Aquarius, yung nilalakad ninyo. Kung hindi man to sa mga anak, pwedeng sa mga properties. Kaya, kailangan nyo talaga ng abogado dito. We have mending. Okay, meron dito makikipag-ayos na lang talaga sa'yo, Aquarius. Kasi, pwedeng ayaw din gumasos ng tao na yon So, meron naman dito, ayun, makakatulong. Meron din naman dito na makikipag-ayos na lang sa'yo. So, tignan po natin ano ba yung mga blessings na paparating. Spirit guide, ano po mga blessings na paparating pagdating po sa kaperahan ni Aquarius. Ano po yung mga blessings na ito? Spirit guide, pagdating sa kanyang kaperahan. Ano yung swerte, strength, pagdating sa pera. We have party. So, meron ditong celebration. So, yung celebration na to could be ikaw yung gagastos, Aquarius, ngayong month, or ikaw yung kikita. Depende. Airplane. Okay, mukhang may despedida party. So, yung mga inaayos ninyo ng mga legal papers na yan, ayan po, mukhang maaaprobahan na siya. So, medyo matagal nyo talaga yung hinintay. We have doctor. Okay, meron akong nakikita dito. Hindi ko alam po nagkasakit ba kayo habang nasa trabaho. So, pwedeng yun yung nilalaban ninyo mga papers talaga na parang papatunayan na dun kayo sa trabaho nagkaroon ng sakit. Baka may makukuha po kayong benefits. Kaya pala sabi ko medyo matagal talaga to. Tignan po natin ano pa. We have a baby. Oh, meron dito oh, magkakaroon na kayo ng baby. Baka may mga nganak, meron din po. Oh, we have the empress, yung iba nga sa inyo. Ayan po. May mga nganak, meron din naman dito kasi we have doctor. So, pwede po na magkakaroon na ng pag-asa na magkaroon kayo ng anak. Ngayong buwan ng September. X. May papalik. Okay, may makikipagkasundo, could be your ex. Sabi ko nga, 'di ba? Parang meron dito makikipagayos na lang sa So, ayan po, pwedeng kinasuhan mo regarding sa hindi pagsusustento sa sa anak po ninyo or sa mga anak ninyo. Kaya ito, makikipagayos, hindi makipagayos para makipagbalikan, pwede. Meron dito. Pero meron din po kasing energy na parang ayun, makikipagkasundo na lang kung magkano ba 'yung kaya niya talagang ibigay. So, makikipag-cooperate, in short. We have animals. So, ayan po. Mukhang ano kayo dito. ah uh, malapit kayo sa mga animals. Computer. Ayan po. So, could be, ano ba? May kinalaman sa mga animals yung pwede po ninyong pagkakitaan pagdating sa internet. Yung iba sa inyo, di ba, meron yung mga ASMR pagdating sa mga pets nila, pinapatikim ng kung ano-ano, kunwari, mga foods lang naman. Di ba, yung tunog, di ba, madaming nanonood ng mga ganun, yung, di ba, napapanood nyo ba yung pusa na nagluluto, yung mga ganun, baka may pets kayo na may talent talaga O diba, e-showcase nyo na yung talent nila At baka, isa sila sa mga magpayaman po sa inyo Basta mahalin nyo lang talaga Nako, sobra-sobra pa po ang ibibigay sa inyo na pagmamahal at blessings ng inyong mga pets <laughs> So we have number 6 13 3 22 1 23 2, uh, 52 19 We have 26 We have 12, meron tayong 11, 23, and 4. So, 23, 23, yan po yung iyong repeating numbers. Ayan. So, number 5 yan. So, may competition talaga yan. So, kung gusto ninyo maging competitive kayo or kaya ninyo bang maging competitive ngayong month na ito. Kasi ang dami nyo po talagang mahahakot. Aquarius, if mas magiging competitive ka, improve, improve, yan po yung need ninyong gawin din ngayong buwan na ito. Ingat po kayo at mas marami pang kaperahan ang darating sa inyo. Mahalin niyo po yung inyong mga ginagawa, Aquarius, and di madiskarte. Bye-bye! More blessings to come!